News Update. Pagawaan po ng mga tarpaulin sa Dagupan City, lumakas ang bentahan. Para sa detalye po ng ating balita, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Tuloy-tuloy ang operasyon ng mga paggawa ng tarpaulin sa lungsod ng Dagupan na ilang araw bago sumapit ang local campaign period. Ayon sa ilang negosyante, bultuhan ang tanggap ng mga ito kung saan pumapalo ang standard rate nila per square feet sa 12.5 pesos. Nagbibigay din naman sila ng discount na bababa hanggang 4.5 pesos depende na lamang umano sa dami at kalidad. Mula umano noong buwan ng Enero ay malakas at marami na silang naging kliyente. Inaasahan naman nila na lalakas pa ito hanggang buwan ng Abril. Samantala, magsisimula ang local campaign period sa araw ng Biyernes kasabay ng nationwide Operation Baklas. Nagbabalita mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.